Parang suga-suga man kasi. Sana ito. Ang suda-suda. Bye! Ano pa eh? Ano? Ay! Makalod pa. Makalod pa. Dili mo yan. Kaya hindi sabi ko hindi ganda. Bye. Meron ka to, be?
Tulugan mo na tayo. Tulugan mo para ma-relax sa isip mo. Hindi na, isip na batis mo. Na-isip ka sa mga. Wala pa kayong plan. Iyak ka ng hiling. Ano tayo? Ano? Tulugan mo na, relax mo na, ikot mo tayo para busog ka. Kakam, baby, may mo ka sa Diyos? May mo ka sa Diyos? Tulugan mo na muna. Hmm? Baba, ayaw ko pagbutangan din sa ugasan. Butangin sa ano. Bang. Okay. Naan mo tayo, naisis ka sa mga bakit mo. Ano ba? Tarot na. You go and ceremony. Nalaman ko na po. Kalte, batang mo din sa libagan.